channel. So for today's video, guys, is I'm going to do a makeup transformation. So guys, this is the makeup products and items na gagamitin ko for my transformation, and I'm going to try to turn myself into an ABG. And ano ba yung ABG? So, guys, yun yung ibig sabihin ng ABG. And yes, mahilig sila sa fake lashes, tattoos, boba, hair extension, heavy makeup. Yun yung itatry kong gayahin. And let's see if magagaya ko ba siya. So, yes, this is my bare face, guys. Ayan, I'm sorry, medyo parang feeling ko namumula yung mata ko sa camera kasi hindi talaga ako sanay na may nakatutok na ilaw. It's okay. So, okay guys, tapos na rin naman akong i-prep yung skin ko. So, mag-start na tayo ng makeup. So, yung makeup product na gagamitin ko sa video na to is ililink ko sa description box below. And, yeah, so let's start. Okay. Ayan. So, first, maglalagay ako ng primer. Dapat matagal ko na ginawa yung video na to. Kaso kasi, umorder ako sa online, sa Shopee, ng fake tattoos. Kaso, ang tagal na dumating. Parang 2 weeks. 2 weeks ata siya dumating. So, kaya, yeah, medyo late yung upload ko ng video na to. Kasi, gusto ko talaga merong tattoo para medyo kompleto yung aking ABG look. So, tapos na ako sa primer. So, I'm going next to my foundation. Then, I go next with my concealer. And then next is I'm going to do my brows. So, okay, I'm done with my brows, but I'm not sure kung okay ba siya. Ayusin ko na lang mamaya, pero okay. So, okay, next ko na is my eyeshadow. So, ang gagamitin ko munang eyeshadow is, syempre parang light brown for transition color here. Ayan. Actually, hindi siya light brown. So, pinili ko yung parang light peach na color. Tapos, papatungan ko siya ng light brown. Yeah. Magbibake ko dito sa under eye area ko. So, maglalagay muna ako ng parang, yeah, powder something. Hindi ko na alam yung mga makeup ko. Nakalimutan ko na. Hindi sunod-sunod yung makeup ko. I'm sorry. Pero, bahala na. Okay. So, okay, let's continue with my eyeshadow. So, okay. Kung may naririnig kayong maingay, that's my boyfriend. Next, papatungan ko siya ng brown na parang light brown na eyeshadow. First that. Hindi ko alam kung ano yung ginagawa ko. Hindi na ako ata marunong mag-makeup.
So, siguro maglalagay lang ako ng konting brown dito para medyo idadar ko lang yung dito na area para magkaroon siya ng parang smoky eye look dito sa dulo. Linisin ko muna siya. Maglalagay ako dito sa lower lash line ng parang brown na eyeshadow. Okay, I'm done with my eyeshadow. So, medyo messy pa siya. So, ayusin ko na lang siya mamaya. So, I'm going to use a brown eyeliner for my wingliner kasi wala na akong available na black na eyeliner. So, I'm going to use my brown eyeliner. So, I'm going to try to make it work. And, let's see. So, ito yung kinalabasan na aking wingliner. So, hindi ko alam kung okay ba siya. Tapusin ko na lang yung makeup. So, titingin ko kung maayos yung pagkakagawa ko dito. So, ito yung eye makeup ko. Hindi ko alam kung nakuha ko yung gusto kong makeup. Pero, pwede na rin. So, ayan, naglagay ako ng konting glitter sa taas. Kasi parang medyo sobrang dark kanina nung eyeshadow ko. Tapos, ayan siya. So, I'm not sure if okay ba siya. Pero, carry na yan. Tapos, naglagay na rin ako ng contour. So, next is my blush on. So, next is, I'm going to do my lips. So, ito na yung makeup. Tapos, medyo magulo yung lipstick ko. Hindi ko maayos. Kasi masyadong makapit yung lipstick. Hindi ko siya mabura. So, ayusin ko siya mamaya. Ito na yung kinalabasan ng makeup ko. Hindi ako masyadong okay, pero try ko ayusin later. Susutin ko na yung mga accessories and everything. So, tingnan ko kung medyo nagmukha ba siyang ABG. And lalagay na rin ako ng false eyelashes upcome and ng hair extension. So, I'll be back. Hello? Pero, and naglagay na ako ng hair extension, pero hindi ko siya masyadong na-curl. And naglagay na rin ako ng false eyelashes. Ayan. So, naglagay na tayo ng accessories. Let's see. Masyadong nalupo. Lalagay na natin yung ating fake tattoo. Kasan? Siguro ito yung ilalagay ko dito. Diyan. Paano ito ilalagay? Babasain? Babasain? Ano ba nakalagay sa pati? Wala naman. Ganyan lang. Dumating lang siya ng ganito eh. Binabasa ata yan. Fake tattoo naman siya. Tapos matatanggal mo siya. Hello. Ang hirap. Ang hirap. Oh, ang ganda. Ang cute. Look at that. So nice. Oh, ang ganda. Ang cute. So, nalagay ko na yung dito sa braso na tats. Pero maglalagay naman ako dito.
So guys, this is the final look. And so, nalagay ko na yung tats. And here, yung mga maliliit. Ayan. So akala ko kasi kanina hindi maganda yung makeup. Pero I guess, okay naman siya. Medyo bumibitaw na lang yung false eye ko. And I'll take a picture. And